At yung patagalin pa, alamin na natin kung sino ang ating surprise guest for today. At ito, meron akong matatanggap na clues na sino kaya ang susunod ating surprise guest. Tiyak, maroroko kayo sa usapang ito. Ay, alam ko na! <laughs> Our surprise guest is none other, I'm assuming ha, I'm guessing, none other than Roco na sino Hi Rocco, is that you? I hope I'm right. Mali. Mali. Tama, tama. Yes. <laughs> Ikaw ha, i-argue ko na sana na hindi. Sabi dito, Encantadia sequel, tapos Descendants of the Santas, Maria Clara at uh -huh. Ibarra. <laughs> Ikaw na, na, piece na together nyo na. <laughs> Na-piece together ka na. Pero actually, first ano pa lang eh, first clue. O, oh, di ba? Normally, uh, hindi ako ganun kabilis manghula. Record breaker. <laughs> Record How breaker. Yeah. Uh, I'm good. How are you? It's good to see you. Last time I saw you was at the wedding of Luan and Carlo. Tama. O nga, yes, no? and small world. At makakilala uh, magkakilala pala si Melissa at si Sir Si Yes, si Miko. Oh. Magka Yes, exactly small world talaga. Hindi ko man lang akalain na magkakakilala pala sila. Although, I mean, kasi si Melissa naman is an athlete, 'di ba? Yes. Oh. Small world talaga. So, how's Melissa? How's oh. the baby? She's good. Ten months na si Ezrin. Recently, it's becoming a little bit more harder kasi nga lumalabas na yung ngipin niya. Minsan nga naiiyak kami ni Mel kasi parang, ano, oh ang haba na niya. Lumalaki na siya. Tapos lumalabas na yung ngipin. So, ito na yung time na nangahagat na siya. Umiiyak onte kasi makate. Siguro masakit dahil sa paglabas ng ngipin. But it's been fun kasi nakikita talaga namin growth niya and uh, we as as parents we try to be as hands-on as much as possible kapag kasama namin siya. You know, I was gonna say nga, ang we're catching you at home now kasi I know you're very busy at nabanggit mm -hmm. mo nga you're taping for The Missing Husband kasi nakikita na namin yung ibang mga plugs for the show and I've seen yung news items. Alam mo, ito yung I was gonna ask you about it kasi parang yung isa sa mga stories namin sa news was ikaw mismo parang you have like a parang similar experience dun sa story na parang na, na, loko ba or parang na scam but teka ka, ikaw ba yung the missing husband I am ah, the missing husband okay okay bakit wait bakit the missing husband na parang nawala ka ganon sa gitna ng lahat na nangyari pagkatapos na mas scam ma-accused ako na scammer ako dahil nagbablog eh. So, hinihikayat ko yung mga tao na, oh, mag-invest lang kayo dito. So, lumaki ng lumaki ang naging kasalanan niya na hindi naman niya intention. Akala niya tama yung ginagawa niya. At uh, dahil doon, may mangyayari kaya mawawala ako uh, for mm. a long, long time. At yun ang kailangan alamin ni Millie, si Yasmin Kirby, okay. kung bakit missing nga ako. Na-shocked ako doon sa mga true-to-life stories mo, Rokop. Ngayon, na-hook ako doon sa kwento mo nung plot ng The Missing Husband. Parang gusto ko na siyang panoonin ka agad. Ah, yes, <laughs> please do.